16 anyos na Binatilyo nalunod sa Sapa sa Urbiztondo, Pangasinan. Naka-alerto si Kim Bandarlipe. Nagdadalamhati ang naulilang kaanak ng 16 anyos na grade 10 student na si Emmanuel Bataan matapos itong malunod sa barangay ang Gatal, Urbiztondo, Pangasinan. Ayon sa pulisya, lumangoy ang Binatilyo kasama ang kanyang kaibigan na pareho ring minor de edad sa Sapa na malapit lang sa bahay nila. Nagyayaan. Dalawa sila na nag-swimming doon sa parang balon. Yun, nung nakarating sa puno yung isa, tinitignan niya yung kasama niya na sumusunod. Pero nung hindi nakasunod daw, lumubog na siya. Agad nagsagawa ng search and retrieval operation ng otoridad bandang 1:00 ng hapon kahapon. Nahanap naman ang katawan ng Binatilyo bandang 9:00 kagabi. Hindi naman matanggap ng mga kaanak ang biglaang pagkamatay ng biktima. Hindi po yun naliligo, ma'am eh. Nayaya lang po kaya hindi po yun, lagi nasa bahay po yun. Namin yung pangarap, madam, na makatulong sa amin. Huwag silang mag-swimming na hindi nila kabisado yung lalim ng tubig. At huwag silang mag-swimming na sila lang. Kim Bandarlipe, nagatid ng Balitang Amianan.